Hello, my name is Dea, and welcome to my Dea-ry. Madalas, beauty vlog and skincare yung gagawin natin, kailangan natin ng magandang lighting. So, magka-upgrade tayo ng lighting, pero hindi tayo bibili ng 5,000 na ring light. We will make our own ring light. And for today's video, sorry guys, nakikita nyo pala yung TV, no? Ayan. So, for today's video, ang gagawin natin is a DIY ring light. And what do we need to make a DIY ring light? So, we need a holder. So, for me, ito yung gagamitin ko, a tripod. Ayan. Naka-box siya and meron din siyang pouch. May lagayan din siya, may bag. And, nabili ko to around 158 pesos plus the shipping fee. And, kung may balak kang ituloy-tuloy din yung pagbablog mo para sa mga new vlogger, bumili ka na ng tatlo para cellphone holder or yung camera holder mo. And, another one for the soft box and this DIY ring light. So, sabay-sabay nating pag-aralan kung paano natin papagandahin ang lighting natin sa ating mga videos. So, ngayon, gumagamit lang ako ng natural light para at least mas maliwanag sa inyo and mas kita nyo ako. So, make sure na matibay yung magiging support mo kung hindi ka gagamit ng tripod. Ayan. So, maliban dito, ang kailangan pa natin is a push-through socket extension. This is 6 meters long. Ayan. Yung wire niya. And, meron na rin siyang on and off. Ayan, guys. First, para mo combine mo tong holder mo, plus this one. Kasi dito ilalagay yung ilaw. Ayan. Ito yung kailangan mo. Electrical tape or any tape na mag-hold dito sa dalawa. So, last but not the least is the light itself. We need a circular tube. Yan. Para maging ring light siya. So, kaya sinasabi ring light kasi bilog siya. So, ang brand na ginamit ko is Firefly kasi nung bumili ako, ito lang yung available and LED na siya. Okay, pag-usapan naman natin ngayon yung presyo ng ating mga materials na gagamitin. We have here the tripod, 158. Ayan. So, this one, the Firefly, na 20 watts. This is 499.75 pesos. This electrical tape, libre to, hiningi ko. Ayan, so this one, ayan, ang brand nito is Omni. And this is 199.75 pesos. So, ang total ay, ayan. So, let us now proceed sa ating paggawa ng DIY ring light. Uy.
yan na yung ating ilaw and saksak na natin. And then, push na natin dito sa likod yung ating on. Ayan. So, naka-on na siya. Ayan yung ating light. So, yan. We do have a ring light na. Ayan. Ganyan siya. Maliwanag guys, kaya hindi nyo ganong na-appreciate yung ilaw. Okay. Okay, let's turn off the light. Ayan yung ating, ganito yung ating lighting condition pag walang light. And pag may light, buksan natin ulit. Lapit na nga ako dito. Pag may light, ayan. Ayan, ayan. Ayan, maliwanag na. So, pag walang light,